Oo, daming bunga. Ayan, papaya. Dito kami guys sa ano, sa Sinuri. Tignan nyo ang view dito. First time kong pumunta dito. Yung taxi. O, diba? Ang ganda ng view. Mainit na dito guys, mainit. Nainitan tayo. Ayan, mga katrops. Naghihintay. Tropa natin. Ayan. Shout out ko ng mga tropa ko naghihintay ng matagal sa akin. Kasi mariga mo yung ano nyo. Uy, tawid. Ka ng hininga mo bro na. Kanina to te. Iya naman. Saglit. Dito ko na subukan mo na eh. Ha? Ha? Pwede? Hindi mo kagayan. Hindi tawag. Ganas yan doktor. Tiga bayo. Kapal tayo. Kalinaw. Karapaterya. Wow. Katuaw. Katuaw. Kantaran. Ay. Saan yung magasin ko? Nakay. Ito man ni Joseph. Parehas kayo gaya. Tama ng kapi. Kumabita dito eh. Super? Oo, gapo ano? Ha? Gapo? Pinadaling magasin yan eh. Ano lang? Hindi ako makakaya. Hindi. Meron ako. Ano nga ako, pre? Gawa ko, site na. Minutes daw. Ganyan ka natin. Ikabit mo na yung ano. Kapit na, magkaya kapit. Susukan ko nga. Ipa ko muna, Roy. Ano? Control. Diyan, may isa lahat. Yo. Kapit. Nang kapit mo magano? Makul, pwede nga, naskan nyo. Yes. Pwede pang yarda, pwede pang yarda nyo.
Wait lang, tama dyan. 10 minutes, kami na. Magulo na rin, papulo ulit. Wala kayo nung ulit. Ha? Yung dito ko ulit. Hindi kaya balaman ko pala ito na. Daw na. Di, pinapabili nga ko. Ha? Pinapabili nga. Ayun. Mahal kasi sa Pinas. Anak kwanting siya. Hindi, lapong yung lapong yan. Ha? Lapong yan. Yung inisip. Ito talaga yung bibenta mo yung Yung inisip load ka ng rin na. Reklamo pre. Bis lang kami sa gate. Subukan ko. Yung isang lipat. Pilay. Pwede. Pera. Pwede. Sayang yung bala eh. Ha? Wag mo, beso mo ito. Ako ito yun eh. Ino, guru nyo ka.
sa atin. Kasi ang nangyayari, di ba? Kumbaga sila, hindi nagiging. Kaya sa mangyayari, kakayanin na natin. Hindi na rin tayo magiging kasi yun ang ginagawa sa kanila. Kaya babayin natin yan. Hindi ba nila nagiging anin? Tayo maging anin tayo. Para wala silang manapit natin. Pag mag-play tayo ng game, wala gawin natin. Kasi once na magaling tayo, paano na natin na tayo laro. Tapos, lagi mo kayo din, one game, maging natin sila. Kahit hindi nyo naramdaman, pero wala din tinawahan kayo. Bakit na kayo? Kaya natin sila kayahin. Paano sila magiging anin? Huwag na natin kayahin. Kasi madami silang masasabi sa atin. Tapos for safety, alam nyo naman siguro, di ba? Salamat. Okay, no. 5 minutes. Sana maganda. Ay. Mga tropa sa komando. Ano ba, babayin mo? Dami yung